na kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol. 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 Metro and Mega Manila, check your love radio tic-tacs. Oras natin, 29 minuto makalipas sa oras na alas 6 ng gabi. Oy, sa mga nakikinig sa atin, nakatutok sa atin, basic yan. Nakangisi. O lalong-lalo na, syempre, big shout out once again sa UCCP, United Car Club Philippines. Syempre, pinangungunahan nila ng kanilang presidenteng TikTokerist. Boss Yoyo Di Guzman! At syempre, big shout out na rin din sa lahat po ng mga taga-barangay Amihan 3rd District ng Quezon City, sa lahat po ng mga residents dyan. Isa pong napakagandang hapon sa hapon. Gabi na pala. Magandang gabi sa inyong lahat. Eto, wag na nating patagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Wamos nagregalo ng Rolex kay Andrea Brillantes na worth 250k umano sa kanyang birthday. Oh no! Pambihira naman, no? So, syempre, alam nyo naman sa social media. O, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logica na natin to. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin para may mas-masan at maintindihan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Boards, ito ang basic na nagiging reaksyon ngayon ng mga tao. Daming tataas ng kilay. May mga magsasabi, pasikat na naman. Diba? Mga ganun. Sa totoo lang, ganito na talagang pwestuhan ng mga content ngayon eh. Yung iba, namimigay ng pera, basta wala lang, minsan, it makes no sense. Pero kasi, nag-generate kasi ng views and likes eh. Diba? Basic naman. Pag views and like equals, ano, Tang? Kailangan pa pag i-memorize yan, basic, hindi kwarta. Likes plus views equals money. Pera-pera lang. Kung may namimigay man dyan, mababawi din yan. Kaya nga, pinaikot tayo nung nakaraan nung nagpatato sa noo. Diba? For the sake of views. Now, mga kabisyo, logican po natin, bakit may mga taong handang gumastos ng malaking halaga na ipamimigay para lang i-flex sa social media? Well, ang mga ganito pong pag-uugali ay maaaring may iba't ibang dahilan. Depende po sa tao o sa individual na nasa likod po nito. Narito po yung mga ilan sa mga possible na reason. Unang-una, ang pakikipagkompetensya. Yan. Oh no! Diba? Yan po ang isa sa mga dahilan. Maaring parte ito po ng isang kultura o culture ng social media kung saan ang mga tao po ay palaging nagpapakita ng kanilang yaman, estado sa buhay o pagiging successful. Isa pa pong dahilan ay yung brand image or personal branding. May ilan pong mga kaso na ang paggastos ng malaking halaga para sa mga mamahaling bagay at pag-flex nito sa social media ay bahagi ng kanilang personal branding. Di ba? Kung saan ang pagiging sosyal o pagiging mayaman ay mahalaga para sa kanilang imahe. Oh no! Di ba? Parang yung kumpare mo, Col. Dahil yung naging brand image niya o personal branding niya, babaero siya. Kaya tuwing malalaman ng misis mo na kasama mo siya, sinasabihan kang, ano, Tang? Ay,
ng babae na naman kayo? Ayan! Yan po ang nagagawa ng personal branding. Hindi lang maganda. Maganda sana kung ang personal branding sa'yo na mabait kang tao, matulungin. Hindi eh. Ang naging brand sa'yo, anong tawag dyan, Tang? Ang naging brand sa'yo, parang babaero ka. Babaedor. Yan. Yan ang hindi maganda. Diba? 34 minutes. Makalipas sa oras ng 6:00. Gandang gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!